Yung hub dito sa amin guys, yun yung pinakamalapit na sa amin kainan. And yun, may nag-comment doon na ganun, ganyan. Ninyo lang, gumawa pa siya ng fake account. Syempre, hindi naman ganun kadaling gumawa ng Facebook, 'di ba? Ayan, ito yung ating... Masarap ba to? O hindi? Parang hindi Katilo nung gutani. Napagod pa, Jud. Transfer ko lang siya yung mga picture dyan. And nanonood ako kay Pastor Bong. Mas lalo siya nagalit sa akin kasi hindi ko siya pinatulan. Oh no! Hello guys! So ayan, ano ba yung sinabi ko kanina? Kanina kasi nung nag-post ako ng video about doon sa anong tawag dito, nung kumain kami sa ano to ba? Sa hub-hub. Yung hub-hub dito sa amin guys, yun yung pinakamalapit na sa amin kainan. And yun, may nag-comment doon na ganun, ganyan. And how to deal with bashers. Charot! Natatawa lang ako. May mayroon pang nag-message doon sa Facebook ko, sa Facebook page ko. Parang punong-puno sila ng hate, ng sama ng loob sa dibdib nila. Hindi sila love ng mama nila. Charot lang. Pero, ayun, ano lang ako kasi may nag-message sa akin kasi sobrang pagkahaba-haba ng messages niya, guys. Ang alam ko is, sa channel ko is, bibihira lang talaga may mga hate comments. Bihira lang mangyari sa akin yun na makatanggap ng ganon. Dati marami, pero lately, nung medyo tumagal na ako sa YouTube, medyo na wala na, hindi na masyado, ngayon na lang ulit. Natatawa lang ako kasi talaga, tawang-tawa kami ni Papa kanina kasi in-screenshot ko pa doon sa in-screenshot ko, pinabasa ko kay Papa yung messages, ayun. And tawang-tawa lang ako kasi siguro kung dati ko pa yan nabasa yung mga hate comments na yan, talagang masasaktan ako. Ngayon parang hindi ko na pinapansin kasi yung mga ganyan. Walan talaga ako kasi syempre talagang nag-thank you lang ako sa kanya na nag-thank you ako na nag-effort talaga siyang mag-comment sa YouTube, mag-post ng mag-send ng sa akin kasi imagine niyo lang gumawa pa siya ng fake account. Syempre hindi naman ganoon kadaling gumawa ng Facebook, 'di ba? Yung Facebook na account. So, 'di ba, gumawa pa talaga siya, nag-message pa sa akin. So, syempre hinanapan niya yung sa aking Facebook page. So, tapos mahaba pa yung sinulat niya. So, 'di ba, it takes a lot of effort and courage para talagang ma-send talaga sa akin yung message niya, 'di ba? So talagang nag-thank you ako. And updated siya sa lahat ng mga videos ko nung mga dati. Ayun, updated siya. So ibig sabihin matagal na siya nanonood sa akin. So ayun, nag-thank you ako sa kanya. Kaya yung comment ito, parang galit na galit talaga siya. Parang puno ng pot yung kanyang dibdib. Hindi naman ako pumapatol sa ganyan talaga. Yun, nagpapasalamat lang ako kasi yung mga haters, sila yung mga nanonood sa'yo kasi nag-ante kasi sila ng mali sa'yo. Kaya, nakikita nyo na yung mga dibdib. Naghihintay silang makahanap ng ibabato sa'yo. Kaya, pasalamatan din natin sila na mas nanonood pa nga ata sila kasi mga subscribers talaga na yung mga diba? Kasi sila talaga pinapanood nila yung mga videos. So, ayun, salamat sa mga haters na nagko-comment, nagme-message sa akin ng Kasi talagang nag-e-effort talaga sila. Talagang nag-thank you ako sa kanya talaga na maraming salamat sa iyong effort kasi hindi talaga ganun kadali kasi ang haba pa nung sinabi niya. Galit din siya kay Hagrid. Anong problema yung kay Hagrid? Dahil basta gwapo siya? Charot. Hindi, wag na lang po natin idamay. Kaya yung comment kasi doon sa YouTube, hinide ko yun kasi ayaw kong ma-disabled yung ating comment section kung mapuno siya ng mga negativity doon sa So, baka ma-disabled yung ating comment section. Mahirap na. Kaya, yung mga ganyan, hinahide ko kaagad yan. Or dinidelete. So, ganon. Kasi hinanap din niya, bakit daw nawala yung diba, updated siya. Pero anyway, mamaya, kukunin natin si Hagrid and kasi ako ng kuko ko, basa pa kasi siya dun sa school. And kukuha ko ng ID ng parents ID.
Kasi kailangan namin mag-ID pag kukunin namin si Hagrid. Hello guys! So ayan, red na red yung aking laps. Hi pa! Hey Ayan, kukunin namin si Hagrid today and kita pa. Kain kami doon sa may nagagalit. Dahil may nag-comment about dun sa pagkakamay namin ngayon. Papuntahan natin Kakain ulit kami, kakamay. yung aming pinagkainan. So magkakamay ulit tayo. Tuturuan namin kayo paano magkamay dun. So samahan nyo kami dun, ha? Kakarating lang namin guys, and kanina pala hindi na ako nakapag-vlog doon sa kinainan namin kasi hindi kami nakakain nung sa Bahab. Doon kami kumain sa karinderya kasi hindi pa nag-lunch yung papa ni Papa, father-in-law ko. Pero meron siyang nabinigay kay Hagrid, itong pizza. So ito yung inanon kasi namin kanina kasi may ibibigay daw siya kay Hagrid. So tingnan natin kung anong itsura. Kasi parang inanon ni Hagrid to kanina eh. Wait lang. Ayan. Ano lang naman to na pizza. Para sa ano lang, pang ano ng mga bata. Itang naman. Curbs pizza. Ayan. Ayan yung, ano na itsura nito. Tingnan natin. Okay pa di again. Naim de cellophane. Ayan. So, si Hagrid yung binigyan. Pati tayo kakain. So, meron din tayong hot sauce. Ayan. Dito hot sauce. Mama raman si Papi. Ayan. Ito yung ating... Masarap ba to? O hindi? Parang hindi ah. Katilo naman gutani. Napagod ba, Jud? Parang ano ah. Ayaw ikon ba? Pikas-pikas. Pikas mo. Pikas mo na daan. Pikas. Gwapo ng pikas. Tapos, naglagay tayo ng hot sauce. I love hot sauce. Maraming cheese. Hello, good morning guys, and pasensya na ngayon ako nakapag-vlog kasi tsaka kahapon hindi ko natapos yung vlog kasi umuwi kami diretso dito ni Papa. Naglilis-linis lang ako dito sa aming tahanan, so tinransfer ko lang siya yung mga picture dyan, and nanonood ako kay Pastor Bong, and ayun, kumakain ako ng bread at saka juice. Yung yun nga, kahapon. Today pala is, 27/2019. And, ito lang kasi, gusto ko lang sabihin, no, etong, sa mga, nag-hate sa, ang dami niya sinabi na, a squatter, is always will always, yung squatter daw, yung squatter, palaging squatter na talaga. Will always be a squatter. Ganyan. Ay, nilalangaw na ako dito. Kasi nga squatter tayo. Ang pale ko. Wait lang. Ayan, taray. Actually, hindi naman ako naapektuhan doon sa mga hate comments, ganyan, or mga hate messages. Hindi ko lang alam kay Papa kung nasasaktan siya. Hindi naman yan sinasabi sa akin. Pero, alam mo yun, inaano ko lang si Papa na huwag magpa-apekto sa mga ganon. And kasi kami talaga lahat tinaman niya. But then, siguro na mas lalo siya nagalit sa akin kasi hindi ko siya pinatulan. And ayun, sinabi ko lang talaga na yun yung mga sinabi ko kahapon. And yung sabi ko nga, ayun, sinabi ko nga na nakalimutan yung sinabi ko. Sinabi ko lang yung mga dapat ko sinabi. Tapos, ayun, mas lalo siya nagalit sa akin nung sinabi ko sa kanya. Ipagpapray ko siya kasi, maybe she need, kasi feeling ko babae siya. She need God in her life. Parang gano'n yung sinabi ko sa kanya.
Tapos, updated niya sa lahat ng updated niya sa lahat ng mga videos ko. So, malamang nanonood talaga siya sa mga videos ko. Pero, ayun, squatter man ako galing. Pero, alam mo yun, hindi naman ako nasasaktan dun sa mga niya. Kasi, sabi ko nga, hindi man ako mayaman, galing man ako sa squatter. Pero, yung puso ko, alam mo yung, punong-puno ko ng pagmamahal sa Diyos. Hindi to talaga to pag-ano talaga guys. Hindi to nag-NOA. Pero, ayun, parang kung naniniwala ka sa Panginoon, hindi mo hindi ka makagalit dun sa mga sinabi niya. Siguro kung hindi talaga ako nag-ano sa Diyos, naniniwala sa Diyos, o hindi ako talagang nagmamahal kay Jesus, is talagang magkagalit ako dun sa mga sinabi niya. Pero hindi And mas lalo akong naawa sa kanya kasi parang yung the way nung sinulat niya yung messages niya, parang punong-puno siya ng puot, punong-puno siya ng galit sa puso niya. Kaya ayun. And na-imagine ko lang, parang ini-imagine ko lang kung paano niya yung ginawa, tinype yung feeling niya na habang tinatype niya yung messages na yun. Kaya ayun, may nag-comment din doon sa aking video yung about pagkakamay kami. Yun. Ayaw ko naman siya nag-explain yun kasi talagang nonsense yun talaga na bakit daw kami nagkakamay sa restaurant. Pero actually hindi naman yun restaurant. So ayaw ko nang i-explain kasi wala namang masama sa pagkakamay. Ano bang masama sa pagkakamay? Diba? So parang nonsense talaga yun na ganong issue. Pero nagpapasalamat ako sa lahat ng mga nagtanggol sa akin, pero hindi nyo na kailangan ako ipagtanggol kasi kahit naman anong sabihin nila, alam mo yung kung papatulan mo sila, parang pinuprove mo lang na, alam mo yung pag pinatulan ko sila, parang pinrove ko rin na ganun na talaga ako. Pero hindi ako ganun kaya ayaw ko silang patulan. Hindi na nagtatawanan na lang kami ni Papa dito talaga sa bahay kahapon kasi yun nga, sa messages niya, kasi ginabasa ko kay Papa. Kaya, ayun, sa mga haters, sabi ko nga kay Papa, bakit talagang nag-effort pa talaga siya mag-message sa akin ng gano'n, diba? Gano'n ba ako ka-importante? Sabi ko nga, sikat na ba ako? Kasi grabe naman yung hate niya sa akin, sa family ko, pati kay Hagrid, si Papa, ganyan. Hate niya talaga. Pero, alam mo yun, the more hate na dumating, the more blessings naman yung kapalit noon, diba? Kaya, Kever. Pero anyway, actually wala pa talaga ako masyadong ma-vlog ngayon kasi naglilinis lang ako nagliligpit lang talaga ako ng mga gamit. And maya-maya aalis na rin ako kasi kukunin ko na si Hagrid. Yung mga plato na lang yung hugasan ko kasi inuna ko lang yung dito sa Ayan, ang dito kasi talaga hindi pa yan napinturahan guys kasi nga sobrang busy pa ni Papa talaga ngayon. Sobrang busy pa niya. Sabi ko nga sa kanya, pinturahan na yan ng puti. Pero, as long as nalinis ko na siya, siguro okay lang muna yan for now. Kaya, ayun. Ang dami pa talagang gagawin. Next time, meron akong i-ano sa inyo yung about sa kung paano namin binayaran yung utang namin. Kasi matagal ko nang gustong i-share yan sa inyo. Kaya next time talagang promise, i-share ko talaga yan pag nagkaroon ako ng time. Pero for now, yan lang muna yung aking continuation ko dun sa nag-comment dun sa Facebook page ko. Diba nag-effort talaga siya dun. So yun lang, magpapaalam na ako dito sa inyo guys. So I hope you guys enjoy and please don't forget to subscribe. And see you in my next video. At sa mga haters ko dyan, isa lang masasabi ko sa inyo.